Pinaalalahanan ngayon ng Department of Health sa ng publiko na iwasan o bawasan ang mga pagkain at inumin mula sa unknown sources sa panahon ng Ingranding Sinulog Festival. Inihayag ni DOH 7 Regional Health Emergency Response Services Section Head Dr. Shelby Blanco na ito'y upang maiwasang magkaproblema sa tiyan sa panahon ng kaganapan, lalo pat siksika na ang mga tao sa panahong iyon at pahirapan ng makahanap ng palikuran. Bukod dito ay nagpaalala din si Blanco sa mga turista at manonood na magdala ng panangga sa ulan o init at sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration. Ibinunyag pa nito na kung ikukumpara ang venue ng kaganapan noong nakaraang taon, ay inaasahan na umano nila ang mas maraming manunood sa rota ng parada at tinitingnan na nila ang paghahanda para sa posibleng stampede. Anya may mga iset up din naman na medical station sa ruta ng prosesyon at Mardi Gras at magpapakalat ng humigit kumulang 700 na manpower at 43 na medical team. Dagdag pa nito na tinitingnan din nila ang pagdepende sa lagay ng panahon ngayong weekend dahil sa nakaraang taon pa ay kanilang tinitingnan ang heat emergency. Ngunit ngayon na paanya sa traditional na venue ay may mga masisilungan din naman umano. We could expect more people, more spectators along this route as compared last time. Then another thing is on health aspect, we are also preparing on looking into stampede. We are also looking into depending on the weather, no, on 18 and 19. Again, just minimize drinking and eating from food and drinks from unknown sources. Samantala sa panig naman ng Office of Civil Defense, sinabi ni Engineer Vernil Balaba na target nilang makamit ang zero casualties sa panahon ng kapistahan. Umaasa rin ito na sundin at isaiyo ng mga otoridad. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!